Ligayang araw po. Ayan. So, klase na tayo ha. Huli tayo ng 2 araw sa ating discussion. Hindi lang siguro 2, 3. Masyadong napatagal ako sa ating topic ng systems, pero hindi pwedeng pabayaan eh. Fairly recently ko lang nadiskubre na wala pala tayong logic sa ating pag-aaral sa kolehiyo natin. Babaguhin natin 'yan, pero hindi na kayo tatamaan ng ating mga bagong requirements diyan. Ganun rin ang takbo natin, eh. Pagka kayo'y gagawa ng environmental impact statement at environmental management plan, ah, kailangan ninyo ng gagamit kayo ng systems analysis. 'Pag gagamit kayo ng systems analysis, kailangan gagamit kayo ng logic. Ah Papaano nangyari yun ay pag-uusapan natin ngayong araw na ito at hopefully matatapos natin yung usapang systems analysis, 'yan. Sabi natin, from the point of view of the ancient Greeks and therefore of Western civilization and therefore of environmental impact assessment, from such point of view, men can have control over their destinies, over their future, independent of the gods and the deities, dependent on their capacity to reason. Focus, reason. Reason na naha-highlight kapag meron kang demokrasya, kasi 'pag may demokrasya nagdedebate, naha-highlight ang reasoning nga. Ngayon, reasoning needs tools na magagamit for us to be able to reason. At ang ginagamit nating tool ay language. Language itself, we define as a system of units realizable in some sensory medium, only certain combinations of which have meaning by convention and hence useful for communication. Ngayon, reviewin natin ng konti yung pinag-usapan natin, ha? Saan na tayo? Naku, nawala na yung inihanda ko kanina. Handa na nga nakakainis. Bakit nawala? Ganare. Kung natatandaan ninyo, sabi natin, when you do philosophy, you reflect. In a manner of speaking, dinidivide natin ang ating mundo. Saan? Sa mundo ng ating universe, kung nasaan yung ating mga bahay, remember? Nasaan yung ating pet kalabaw? Tandaan nyo? Nasa atin yung ating puno sa backyard, kung nasaan yung ating mga bundok, at saka ang ating mga tubigan, kung naalala nyo, at saka yung mga ibon. Nire-reflect natin sa ating isipan, kung saan nakikita natin yung mga expressions natin as bahay, kalabaw, puno, tubigan, mga bundok. Palagay natin kabundukan, yan. Kabundukan, mga ibon. Okay. At ang sinasabi natin, may ugnayan yung mga nasa isipan natin dun sa mga nakikita natin sa ating paligid. Yan, may ugnayan sila, Yan. Dine. Yan. Ngayon, ang sinasabi natin, hindi lamang sa kaugnay ng ating mga nakikita sa paligid natin, yung mga nasa isip natin. Yung mismong mga nasa isipan natin,
bawat isa ay magkakaugnay. Yan, parang sabi nga natin ano, yung kaisipan natin na naalala natin kahapon, ngayong araw na ito ay sumikat ang araw sa silangan, kahapon din at nung isang araw lahat yan magkakaugnay, gayon din rin mga ibon kaugnayan ng kabundukan, kaugnayan ng ating tubigan, kaugnay ng ating mga kalabaw, kaugnay ng ating bahay at mga puno, yan. Ngayon, sinasabi natin pagka ikaw ay may wika, yung mga nasa isip mo nga ay ano, expressed as terms, yan. At as terms, sinasabi natin, they relate to one another in some matrix or, as we have already indicated earlier, system. At ang sinasabi natin ito, yung pag-uugnay natin sa kanila, governed by rules. Yung rules ng English, halimbawa, may rules ng English na may kinalaman sa tense, past, present, future tense. Yung rules ng Filipino, may kanyang rules na may kinalaman sa hindi lang tense, may kinalaman sa iba-ibang bagay kagaya ng ating konsepto ng kalooban. But point is, meron kanyang rules ang Filipino, ang English at ang Nihongo. Ngayon, alam natin yung rules ng English, rules ng Filipino, rules ng Nihongo, may pagkakaiba. May pagkakaiba. Yang mga rules na yan, remember, kung natatandaan ninyo, sabi natin, one day the sun is risen from the east, another day, another day, another day, another day. And sabi natin, if all of these are true, then, thanks to our capacity to reason, we know as a rule, whenever the sun rises, it rises from the east. And therefore, we know that tomorrow, if the sun will rise, the sun will rise from the east. Natatandaan niya, ano? Now, focus here, rules. Ang sinasabi natin, may kanyang internal rules ang English, kakaiba sa internal rules ng Pilipino, kakaiba sa internal rules ng Nihongo. At yung rules na yan, tawag natin rules of syntax. Yan. Pero sabi natin, hindi lamang syntax ang rules ng grammar. Ano? Meron pa tayong tinatawag na external rules. Itong rules na ito, halimbawa, nire-relate natin array, ibon, doon sa mga bagay na array. Nire-relate natin array, kabundukan, doon sa mga bagay na array. And so on and so forth. Itong ugnayan ng ating kaisipan at ugnayan ng ating mundo ay tinatawag nating ugnayang ano kung natatandaan ninyo, may tawag tayo diyan eh. Ugnayang syntax, ano nga isa pa na necessary set of rules ng language, sabi natin semantics. Yan. Yung rules ng semantics, yan ang tinatawag nating external rules. Ano? Itong rules ng ugnayan na ito, yan, ng ating kaisipan sa ating mundo. At yan yung pangalawang set ng rules na necessary para sa lahat ng languages. Yung rules na yan, syntax at semantics. Hindi natin kailangan malaman yung detalye, basta alam lang natin, ay ano, pag internal ang rules, syntax tawag dyan.
'Pag external ang rules, semantics ang tawag diyan. Ngayon, natatandaan na sabi natin, dahil sa ating mga karanasan, napupuno natin ng kung ano-ano ang ating isipan. Eyes, remember? Nose, remember? Ears, remember? Where's your ear? Where's your ear? Ear. Where's the light? Light. Now, maraming bagay na nasa isipan natin, we express them as, we already said, terms. Itong terms na ito, they're all related to one another under some system. Ano? Tatandaan, pinag-usapan natin yan. At yung terms na yan, ang foundation ng ating languages. Now, ang terms natin, sabi natin, parang isda, sinusukat. Ano? Yan. At sinusukat natin yung terms, anong gamit natin? Yung ating mga rules. Ano yung mga rules natin? Theories of meaning. In the case natin, dalawang theories of meaning natin. Ano? Isang theory of meaning natin, kung natatandaan ninyo, anong sabi natin sa isang theory of meaning natin? So, sabi natin, referential theory. Ano pa yung isa? Anong sabi ng referential theory? Words are names of objects. So, natatandaan yun, ano? Pinag-usapan natin yung last meeting. Yung isa naman, ang tawag natin, words are what? Names of ideas. Ergo, the expression, ideational theory of meaning. At yung mga yan, ang ginagamit natin na panukat dun sa ating terms. Yan. Hindi na natin kukunin yung detalye. Ang alam lang natin ay terms sinusukat natin, whether terms are meaningful or not. Whether terms are clearly meaningful or unclearly meaningful. Sa mga tuwid, ano aring mga aray tawag natin classic theories of meaning. At beyond the classic theories, of meaning, meron pa tayong ibang theories, pero wag na nating pag-usapan muna ang detalye, ano? Basta alam lang natin, terms ay sinusukat. At ang mga panukat natin ating mga aray. Yan. Ngayon, 'pag pinagsama-sama natin ng terms, ang meron tayo, ay di ang tawag natin ay sentences. Yan. 'Pag pinagsama-sama natin ng terms, we end up with sentences. Now, ang sabi natin, whether we use terms or we use sentences, ang mga ito ay tools natin. Ano? Terms, like sentences, we use. And why do we use them? Because precisely they are tools. Yan. Tools. Sabi nga natin, physical material tools, realizable in some sensory medium. In fact, entirely language as a system is a tool. Yan. Ngayon, tanong natin ganare, ano baga ang gamit ng terms? Ay obvious dun sa ating one classic theory of meaning, ay ang sinasabi natin, dali nga ayusin natin na rin sharing. Obvious dun sa sinasabi natin na theory of meaning, yung terms ginagamit natin to point out. Paano ginagamit? To point out, to ano pa? To identify, or technically sinasabi natin to refer with. Yan ang gamit ng terms. Bilang isang tool. Ang next question,
Yung bang gamit ng sentences pareho ng gamit ng terms? Ang sagot natin hindi, kaya nga magkaiba sila, eh. Kung pareho lang sila ng gamit, eh, di terms din ang tawag natin sa sentences or sentences din tawag natin sa terms. Kaya nga sila magkaiba dahil alam natin magkaiba ng gamit, eh. So, ano nga sabi natin earlier, for the most part, terms are names of objects. Where's the light? Where's the light? Light. Where's your nose? Your nose. Where's your ear? Where's your ear? Eye, lips. Oh, tatandaan na 'pag bata ganyan tayo magturo, eh. Ngayon, in general, gano'n din ang sinasabi natin sa terms. Ang terms, we use them to point out, to identify. Ay, ulitin natin, ha. Use them to point out with. Oo nga naman ano, nakakahiya, eh. Nakalimutan ko idagdag 'yun. To identify with, 'yan, or to refer with. 'Yan ano, ay ano yung pino-point out natin, ano yung ina-identify natin? Ang ina-identify natin, ang tawag natin, meaning, 'yan, meaning. Pag minsan instead of meaning ang tawag natin, idea, kaya nga ideational theory of meaning, eh, ano. At pag minsan ang tawag natin, concept. O tandaan, ha. For our purposes, meaning, idea, concept, they are in fact synonymous. Yan, yun ang sinasabi natin, ha. For our purposes, all these are synonymous. Yan. Ngayon, ulitin natin. Ano ang language? Tool. Anong term? Tool. Tool na ano, ginagamit to point out with, to identify with, to refer with. Ano yung ina-identify? Meaning, idea, or more importantly, concept. Ngayon, ano naman ang gamit ng sentence? Ano ba ang isang halimbawa ng sentence? O, gawa tayo ng isang sentence. This table is brown. Mapapansin na pagka may sentence kang gayaan, unang-una, eh, maraming terms ang involved. Ano? Ikalawa, mukhang nalabas, meron ka ring ipino-point out. Halimbawa, ipino-point out mo, table, yan. Ay ano pa, hindi lang isa, may pino-point out ka, brown. At ang sinasabi mo, yung table, ay one way or the other, ay related dun sa brown. Yan. So, mas komplikado ang gamit ng sentence. In fact, halimbawa itong sentence na ito, anong ginagawa natin? We actually, kung natatandaan niyo yung turo ng English teacher ninyo, express some thought with when you use a sentence. Yan. When you use a sentence, you express some thought with, or you express some thought. At ang ginagamit mo ano, sentence. In this case, ano yung thought? This table is brown. Now, sometimes, ang tawag natin sa thought, ang tawag natin dyan sometimes ay fact. Sometimes, what's the fact? The fact is, the sun has risen from the east. Yeah. What's the thought? The thought is, the sun has risen from the east. Yan. Sometimes, we call thought or fact, sometimes, not all the time, ay ano, ang tawag natin ay statement. You state, in other words, you declare something. What is it that you state? You state the fact. Yan. Kaya, statement. For our purposes, we consider these terms as synonymous. Ano yung synonymous? Thought, fact, statement yan. Synonymous yan, ha?
Ano yung synonymous? Meaning, idea, concept. Ano yung synonymous? Thought, fact, statement. Yan. Sabi natin, when you have a system, you have a system of terms. Term, term, kung ano man, ano? Term white, term red, term table, term chair, and one way or the other, somehow, all of these are related to one another given the rules of syntax ng language natin. Yan. So, sabi natin, since a term is used to what? To express some concept with or to point some concept with, ano nangyayari? When you have a system of terms, you have a system of concepts. You have a what we call a conceptual framework. Yan. Ergo the expression conceptual framework. Yan. Yun ang malupit dyan, ano? Pag meron kang language, meron kang conceptual framework. And ang sinasabi nga natin, mukhang hindi tayo lahat ay pare-pareho ng terms na nasa isipan natin. Kaya may estudyante, huwag magagalit ha, eh talagang nangyayari eh. Kaya may estudyante, pag kumuha ng examen sa UP ay bagsak. Bakit? Eh sa UP may requirement na ano eh, dapat marami kang terms na alam. Gawa ng nabanggit nga natin, mukhang terms facilitate thinking. Tama? And when well facilitated ang pag-iisip mo, dahil marami kang terms, mataas ang IQ. Yun eh, panukat ng IQ. So pagpapasok ka sa UP, titingnan gaano karaming terms ang alam mo. Kaya maraming tanong sa college entrance, sa college admissions test ng UP, maraming tanong dyan about word meanings. Yan. At nalabas, may bagsak, may hindi. Sapagkat nalabas, hindi pare-pareho ng terms na nasa isipan. Yan. Ay ako, kaya ako pumunta sa UP, ay nung bata ako, nung ako'y high school ay wala akong girlfriend. Ay di wala akong kausap. Laging busted eh. Ay walang girlfriend. Ay di lagi akong basa ng basa. Ay sa dami ng binabasa ko ay namemorya ko pagkadami-daming terms eh. Yan. Kaya pasado ako, nakapasa ako ng UP. Pagdating ko naman sa UP, eh wala pa rin girlfriend. Busted pa rin. Yan. Kaya dumami ng dumami ako na alam. Basa ng basa eh, daming natutunan. Ay wala nga lang girlfriend. Yan. Ngayon, ganun rin nangyari. Balik tayo sa usapan. Ang sabi natin ay hindi lahat ng tao pare-pareho ng konsepto na nasa isip o nasa isipan. May ibang tao, ano nga, natatandaan niyo, sabi natin, may ibang tao, pagka dami-daming alam na klase ng pula, may crimson, may oxblood red, merong maroon, merong dragon blood red, ay sa iba naman, pag sinabing pula, ay basta pula. Ay anong klaseng pula? Ay basta pula. Ay anong klaseng pula? Ay suntukan na lang kayo. Hindi nakakaintindihan. Yan. Ano ang sabi natin? Language facilitates thinking, it also facilitates perception. And because it facilitates thinking and facilitates perception, it facilitates in addition better understanding. Kaya nga higher IQ. Eh kaso, hindi lahat tayo pare-pareho ng experience eh. May iba lumaki sa bundok. May iba lumaki sa tabing ilog. May iba lumaki sa tabing dagat. Halimbawa, lahat ga kayo alam niyo itsura ng tinikan. O hindi niyo alam ang tinikan, ano? Yung tinikan ay isang klase na isda na nando'n sa tabang. At alam niyo ga ang tinikan ay ano ay naakyat sa kahoy na nakalubog sa tubig tapos lalabas ng tubig. Tapos ay dudura. Alam niyo, hindi niyo alam 'yon, ano? Ang tinikan nadura. 'Pag dumura yung tubig, may tatamaang,
kulisap. 'Pag tinamaan yung kulisap, papatak sa tubig, kakainin ng isda. Oh, alam niyo gayon, ay hindi lahat ng tao alam kung ano itsura ng tinikan. O hindi lahat ng tao alam ng iba-ibang klase ng, ulang. Bakit? Eh, hindi lahat ng tao lumaki sa tabi ng ilog, eh. Oh, ay halimbawa ako, ay hindi ako lumaki ng naglalaro lagi ng ano bang laro ng ginagawa ninyo? Vegetables versus the zombies. Hindi, ano nga ba yung hilig ninyo? Ah, ano nga ba yung ano nga ba yung ano, yung na mahilig kayong nag-eespadahan? Miss Biscotso, Mr. Enriquez, ano nga yun? Anong game iyon, anong tawag doon? Sige nga, tingnan ko diyan sa chat. Ako yata ay walang kausap, eh. Wala yatang nakikinig. Pakisulat nga sa chat. Mobile Legends. Kayo naman, eh, tinatanong ko lang, ayaw pang sumagot. Eh, alam ko lang yung laro ng Mobile Legends. Ay iba-ibang klase ng mga espada at iba-ibang klase ng mga pana at kung ano-ano, eh, hindi ko alam tawag dun, eh. Yung iba-ibang klase ng kalaban, hindi ko din alam tawag dun, eh. Oh, eh, bakit? Eh, ang kinalakihan ko ay ano, eh, ang kaulayaw ko ay, puno ng saging, hindi pala, puno ng mangga, puno ng bayabas, ayan naakyat ako diyan, puno ng siniguelas. Eh, kayo ang kaulayaw ninyo mga bagay na nandiyan sa computer, eh, hindi naman bagay na nasa paligid ninyo. Yeah. So, sa madalit sabi ano, ay hindi lahat ng tao pare-pareho ng conceptual framework. Gawa ng hindi lahat ng tao pare-pareho ng nasa isipang mga terminolohiya, 'yan. Ay kung magkakaiba kayo ng nasa isipang terminolohiya, gayon din ang sinasabi natin ngayon. Hindi lahat ng tao pare-pareho ng sentences sa isipan, 'yan. Anong sentence na nasa isipan ko? For all free falling bodies, F equals ma, 'yan. O isa. Ano pa? Ah, E equals mc square, ayan. O ano pa? Pressure times volume equals nRT, o ano pa? At kung ano-ano pang mga sentences. Ano pang sentence? Whenever the sun rises, it rises from the east. Pwede naman na you do not have a system of terms, but rather you have a system of sentences. And what are these sentences? These sentences are called rules. The rule governing free falling bodies, the rule governing light, speed of light, and mass and energy. And when you have a system of sentences, ang tawag diyan ay theoretical framework. Yan. Theoretical framework. Kanina, conceptual framework. Ano? Ngayon, ang pinag-uusapan natin, theoretical framework. What's a theoretical framework? A theoretical framework is a system of rules. Rules governing physics, rules governing chemistry, rules governing biology. Alam natin, ang rules ng physics ay dependent sa rules ng mathematics. Alam natin, ang rules ng biology ay dependent ang rules ng chemistry ay dependent sa rules ng physics. At alam natin, ang rules ng biology ay dependent sa rules ng chemistry. Alam natin na ang rules ng psychology ay dependent sa rules ng biology. Alam natin na ang rules ng anthropology at rules ng sociology and rules ng political science ay dependent sa rules ng biology rin, and so on and so forth. So, maliwanag, may mga ugnayan ang ating mga rules sa ating isipan. Pag pinagkabit-kabit mo yung mga yan, yung mga nasa isipan mo na yan, you end up with, as we have already pointed out, a theoretical framework. Yan. And obviously, ang iyong conceptual framework ay dependent
ay basis, ulitin natin na obviously ang inyong conceptual framework ay ano, basis ng inyong theoretical framework. 'Pag wala kayong sorry, ulitin natin. 'Pag wala kayong ay sus Mariosep, si Prof. De Villa gutom na. 'Pag wala kayong conceptual framework, hindi kayo magkakaroon ng theoretical framework. Bakit? Eh, 'pag wala kayong terms, wala kang sentence. Yan, oh, tama. Yan. Ngayon, sabi natin, yung ating terms ay ano, ay sinusukat natin, ano? Sabi natin, parang isda, sinusukat natin. Anong panukat natin? Theories of meaning. Yan. Ngayon, sinasabi rin natin, yung ating sentences, sinusukat din natin. Yan. Yung ating sentences, excuse me, ulitin natin ha. Ayan o, kagaya ng ating mga terms ay sinusukat din natin. At papaano natin sinusukat? Remember, sa terms, ang pinag-uusapan natin ay ano, meaning. Yan. Or sometimes we call them ideas. Or sometimes we call them concepts. Well, sa sentences, ibang hinahanap natin. Ang hinahanap natin, truth. Yan. At very obviously, pag tinatanong mo hinahanap mo truth, your sentence can either be, habang sinusukat mo, malalaman mo, can either be true or false. Tama? Yan. Dini sa terms, your term is either meaningful or not, or it has clear meaning or vague or ambiguous meaning. So, sinusukat natin ng term, sinusukat natin ng sentences. At pag tinitingnan natin, sentences can either be true or false. Yan. Excuse me. Sa totoo lang, yung pagsukat sa sentences, dalawang klase eh. May sentences, halimbawa, kagaya na rin. 1 plus 1 is 4. Ay, mali. Is 2. 1 plus 1 is 2. Yan. That's one sentence. Tama? Take another sentence. This table is brown. Yan. Notice na may mga sentences na how do you know it's true or false? It's by way of observation. Paano mo nalaman this table is brown? Ay, you use your senses. Observation. Knowing a sentence to be true or false by observation, ang tawag natin doon sa ganung sentences, empirical sentences. Yan. Pero merong ibang sentences, hindi nyo malalaman kung true or false by way of observation. Bakit? Oh, ay napakasimple, nakakita talaga kayo ng 1 naglalakad sa kalsada or 2 nakasakay sa tricycle, wala. You do not observe numbers. They are abstract entities, sabi nga natin, ano? So, papaano nyo nalalaman na this sentence is true? Ay sabihin na lang natin, given your knowledge of syntax of what? Arithmetic. Knowledge of syntax, in particular, in this case, syntax of arithmetic as a language. A-analyze mo yung sentence and on the basis of the sentence itself, malalaman mo kung siya true or false. Yan. Or, halimbawa, take the sentence. Triangles
have 3 angles. Notice that, hindi mo kailangang maghanap ng triangle to be able to find out whether this sentence is true or false. You just have to look at what? The subject, in this case, ito yung subject, and ire-relate mo yung subject dun sa predicate. And then you do an analysis of the sentence given the syntax. If you know the rules of your language, then you'll find out whether the sentence is true or false. Ang tawag natin dyan sa ganyang sentences ay analytic sentence. Analytic sentences. What are analytic sentences? They are sentences known to be true or false by way of analysis. In particular, ang tawag natin doon sa analysis na yon ay conceptual analysis. Bakit? Tiningnan yung concept triangle, o tatlo. Tiningnan yung concept, 3 angles. So inirelate mo yung concept na din sa concept na and so yan ang ginawa mo, conceptual analysis, and therefore ang tawag natin, analytic sentence siya. Known to be true or false by way of conceptual analysis, ergo analytic. Ito naman, empirical sentence, known to be true or false by way of observation. Kung ano man ang sinasabi natin, ang sentence sinusukat sa pamamagitan ng analysis ng truth. Hindi na natin pag-uusapan pero homework ninyo, homework. Merong 3 classic theories of truth. Yan, 3. Merong 3 classic theories of truth. Ay hindi na natin pag-aaralan din Ang sasabihin lang natin, ginawa natin halimbawa, ang terms ay sinusukat. Ang sentence, sinusukat din. Yan. Ngayon, ito yung isang halimbawa ng papaano sinusukat ang sentence. May sentence na analytic, may sentence na empirical. Paano mo sinukat? Using observation. Paano mo sinukat? Using conceptual analysis. Kaya magkaiba sila ng tawag. Ngayon, pag pinagsama-sama niyo yung sentences, gana rin itsura. May isa kang sentence. If I am going to Spain, then I will need a passport. Yan, one sentence. At yung one sentence na yan ay dinugtungan mo pa. Ano ay dinugtong mo? Sabi mo, indeed, I am going to Spain. At dinugtungan mo pa, isa pang sentence. Therefore, I will need a passport. Yan. So, anong nangyari? Ay sabi natin, when you have a sentence like this, connected to another sentence like this, dito natin when you have a sentence like this, connected to another sentence like this, connected to another sentence like this, what do you have? You have a paragraph. Yan. What do you have? You have a, excuse me, paragraph. Yan. Now, alam natin, dun sa mga nag-aral na English at kung hindi nakakalimot, maraming kinds of paragraph. Tama ka? Gawa ng, ang paragraph ay tool. Remember, what's a language is a tool. And what kind of tools do you have in a language? Well, you have tools called terms. Ano pa? You have tools called sentences. And when you put together sentences, then you end up with a paragraph or some paragraphs. Now, what do you use paragraphs for? Mamaya natin pag-usapan. But a paragraph is a tool. Now,
As a tool, it has many uses. Yan. As a tool, you have many uses. Now, ang tanong, what are the uses of paragraphs? Oh, excuse me. Tatandaan niyo yung mga English classes niyo. You use paragraphs to narrate, magkukuwento ka. Yan. Or you use paragraphs to ano pa, to narrate, to describe. Papaano ka nag-narrate? Dahan-dahan akong pumasok sa kwarto. Pinilipit ko yung doorknob nung pinto, itinulak ko yung doorknob at dahan-dahan akong humakbang sa makatuwid, dahan-dahan akong pumasok sa kwarto. O, nag-narrate. O, you can use a paragraph to describe. O, ay kagwapo ng aking kapatid. Yan. Ang kapal-kapal ng buhok, ang tangos-tangos ng ilong, ang kinis-kinis ng balat, ang tangkad-tangkad, ay gwapong-gwapo ang aking kapatid. O, yan, I describe. Sometimes you use a paragraph to give examples of, sometimes you use a paragraph to iterate or enumerate. Maraming klase ng paragraphs. Pero for our purposes, may isang paragraph tayong interesado. Tayo. Yung focus natin ay sa dinami-dami ng mga gamit ng paragraph, sa 2, 3, marami eh. Meron tayong in particular na interest. Ano yung focus natin? Yung ganitong klase ng paragraph. Yung ganitong klase ng paragraph, ang gamit ay ano? To persuade. Yan. Tanong, anong klaseng paragraph yung ginagamit to persuade? Ang tawag natin dyan, argument. Yan. So, gana rin ang nangyari. Meron tayong term, at anong gamit natin sa term? To refer with. Yan. Anong nire-refer natin? Meaning. Sometimes called idea, sometimes called concept. Yan. When you put together terms, what do you have? You have some kind of sentence. And what do you use a sentence for? You use it to express some thought with, or sometimes you say you use it to express statement with. Yan. Or you use it to make some statement. Yan. Statement with yan. When you put together sentences, on the other hand, you can have arguments. And what do you use an argument for? You use it to persuade, or in our case, you use an argument to reason with. Yan. Ayos ang buto-buto. Ito ngayon. Yan ang gusto nating puntahan eh. Ay, mali. So what do you use an argument for? You use it to reason with. Yan. Natatandaan niyo isang paragraph na pinag-usapan natin? Ano isang paragraph? You have one sentence. Today, the sun has risen from the east. You have another sentence. Yesterday, the sun has risen from the east. You have another sentence. The day before yesterday, the sun has risen from the east. You have so many sentences. Ano sabi natin? These sentences, in your mind, indicate the sun has risen from the east. You have there some paragraph. And given your paragraph, you can actually have a conclusion to your paragraph. What's your conclusion? As a rule, whenever the sun rises, it rises from the east. And then, what else? You now further derive some more conclusion. And what do you say? Tomorrow, if the sun will rise from the east. Pag-usapan natin yan, ano?
this entire thing is a very, very large paragraph. Yan. Paragraph pa rin yan kahit gaano karami. Sa computer technology, you can have a paragraph or an argument that is composed of millions of sentences. Yan. Ganun ang mga computer programs eh. But ang punto is, you now have a paragraph. And what do you use a paragraph for? You use a paragraph to reason with. Yan. Big time, ano? To reason with. When you reason, notice, given your paragraph, merong direksyon. Dito ka nagsimula, tapos ano nangyari? Ay di ka pumunta. Yan, diyan ka nagsimula, di ka nagpunta. Pagkatapos, nakapunta ka dito, umabot ka diyan, di ka naman pumunta. Yan. At kaya nga ang tawag natin, di sa inabot mo ay inabtan. Yan. Inabtan. Or inabutan. Ang tawag natin, inabtan. Yan. Oh. Ay ano naman tawag din sa pinanggalingan mo? Yung pinanggalingan mo, ang tawag natin diyan ay batayan. Yan. Mula din sa iyong batayan ay diyan ka umabot. Ano yung mga batayan mo? Are ang mga batayan mo dini ka nagbatay. Are ang batayan mo, are. Ano pa? Are ang batayan mo. At dahil sa batayan mo na yan, ay umabot ka doon. Yan. Sa English, ang tawag natin sa inabtan ay conclusion. At, excuse me. Sa English, ang tawag natin sa batayan ay premises. Ngayon, notice dalawang klase ng spelling premises na isang E at premises na na isang S at premises na dalawang S. Sa British, dalawang S. Sa American English, isang S. So, anong tawag sa batayan? Premises. Ay, mali ang spelling ko din eh. Yan. Premises. Ano yung batayan? Premises. Ano yung inabtan? Conclusion. Yan. Ngayon, pag ikaw ay nagbabaybay mula sa iyong premises, papunta ng iyong conclusion, yan, ang tawag dyan, inference. Anong tawag? Inference. Sulat natin. Anong ginagawa natin? Meron tayong inference. Yan. Now, when you make an inference, you actually reason. So, for our purposes, to reason is to infer. Yan. By the way, inference in Filipino, ang tawag, pagtuntun. Pagtuntun. Yan. So, ano nangyari? Mula din sa iyong mga batayan, o tinatawag mong premises, tinutuntun mo yung iyong inaabtan or conclusion. Yan. Ano iyong tinuntun? Bukas, ang araw ay sisikat sa silangan. Saan ka nang galing? Doon sa mga batayan mo, pagkadami-dami. Yan. Excuse me. Ngayon, ang ibig sabihin, when you reason, when you infer, you in fact argue. Yan.
For our purposes, ulitin natin, for our purposes, to argue, to infer, to reason, they're all synonymous. At anong tool na ginagamit natin to reason with? Anong tool na ginagamit natin to infer with? Anong tool na ginagamit natin to argue with? Ang tawag dyan ay very obviously your argument. Yan. Yan. Ngayon, kagaya ng term, sinusukat natin in terms of meaning, kagaya ng sentence, sinusukat natin in terms of truth, yung argument, sinusukat din natin. Yan. Ngayon, pag yung argument ay susukatin natin, anong ating sinusukat? Yun ang tanong. Sa term, ang sinusukat mo, meaning. Sa sentence, ang sinusukat mo, truth. Ay anong sinusukat sa argument? Yan. Ang sinusukat sa argument ay yung iyong inference. Pero paano sinusukat yung inference? Yan. Paano sinusukat ang inference? Notice na halimbawa, pwede nating i-divide sa dalawa ang inference. Ano yung isang halimbawa ng inference? 1 plus 1 equals 2. Ano pa? 1 plus 1 plus 1 pa uli plus 1 pa uli ay ano? Equals 4. So, ano nangyari? Sa makatuwid, hindi sa makaliko, yan. Ulitin natin. Kung totoo yung dalawang sentences na yan, sa makatuwid, hindi sa makaliko, ay tsak na tsak, 2 plus 2 equals 4. Yan. Ang tawag natin sa ganyang klase ng argument ay deductive argument. Ang tawag natin, deductive argument. Yan. Meron namang argument, ganare. Anong sabi natin? One day the sun is risen from the east. Another day the sun is risen from the east. Another day the sun is risen from the east. And so many days the sun is risen from the east. Sa makatuwid, as a rule, whenever the sun rises, it rises from the east. Sa makatuwid, tomorrow, if the sun rises, it rises from the east. Yung ganitong katuwiran, ang tawag natin, inductive argument. So, anong pagkakaiba niyan? Yung inductive argument ay ano? Garane. Paano mo nalaman na the sun is risen from the east? Ay ang ginagamit mo, observation. Yan. Ay paano mo nalaman na 1 plus 1 equals 2? Ay ang ginagamit mo, conceptual analysis. Yan. Ano pa ang dagdag natin? More importantly, mapapansin ninyo, itong pinaka-importante ha. Pag hindi nyo alam to, babagsak kayo. Yung premises din dalawa, ano? Ulitin natin. Yung premises din nagkamali ako ng ano yung premises din dalawa. Isa, dalawa. Ang conclusion din
are. May bulok. Ang conclusion din ay are. Notice na ang ugnayan doon sa dalawa, anong ugnayan? Are. Are ay inuugnay natin din eh. Yan, ano? Yung ugnayan ng dalawa na yan ay a matter of necessity. A matter of necessity. Sa mga tuwid, kung 1 plus 1 equals 2, and 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals 4, necessarily 2 plus 2 equals 4. Yun ang ibig sabihin ng deductive argument. Ang ugnayan ng premises sa conclusion, a matter of necessity. Doon sa inductive argument, iba. Observation ang ginamit natin, ha? Isang-isa yan, isa yan. Pero more importantly, tingnan ninyo. Ang ugnayan ng premises, ano yung premises? Are. Sa conclusion, are, is only a matter of probability. Even if 1,000,000 taon ng araw ay nasikat ay sa silangan, it does not necessarily follow na sa susunod na araw, ang araw ay sisikat sa silangan. Unang-una, pagka nahigop ang Earth ng black hole, wala nang rising of the sun. So, ulitin natin, pag inductive argument, ang relationship between premises, batayan, at inaabtan, conclusion, ay only a matter of probability. Sa deductive argument, a matter of necessity. Sa totoo lang, hindi ko dapat paliwanag sa inyo yan eh. Dahil kayo ay nasa higher level na ng college, dapat alam nyo na yan. Bakit? Dapat alam nyo yung pinag-aaralan nyo sa logic eh. Ang problema, ang sistema natin ng edukasyon ay hindi kayo pinapaturuan ng logic. Sa Taipei, required mag-aral ng logic. Sa Japan, sa Tokyo, required mag-aral ng logic. Sa Hong Kong, required mag-aral ng logic. Sa Singapore, required mag-aral ng logic. Sa Kuala Lumpur, the same. Sa New York, the same. Sa Pilipinas, hindi. Naloko na. Sa UP, required kami. Ay kaso, UP lang eh. Malaking problema. Ngayon, ay kailangan pag-aralan natin, kaya nauubos oras natin din eh, pero importante. Bakit importante? Ari na. Pagka kayo ay may mga prinsipyo sa isipan, rules ng physics. Sandali pakita natin, kunyari. Ari inyong isipan, ari inyong system, anong tawag dyan? Science. Alam mo na thanks to your argument, bakit? Kasi when you argue, you make an inference. And when you make your inference, you can infer either deductively or inductively or some other way. Maraming klase ng inference eh. Ito, dalawa lang to eh. Meron pang iba eh. When you infer, you actually what? You actually relate your premises. Ulitin natin. When you infer, you actually relate your premises. Wait po tayo sumulat. Yan. You relate your premises to your conclusion. You relate your premises to your conclusion. That's what you do in your mind. You relate the rules of mathematics to the rules of physics. You relate the rules of physics to the rules of chemistry. You relate the rules of chemistry to the rules of biology.
You relate the rules of biology to the rules of psychology and the rules of neurology. You relate your rules of psychology to your rules of anthropology and your rules of sociology and your rules of political science. All of these rules in your mind are one way or the other related in some inference. And that is how you reason. And that is how you predict the future. And that is how you gain control over your destiny. And that is how, therefore, control, you manage your future. Management is about control. Control is about prediction. Prediction is about reasoning. And reasoning is about inference. And inference is about truths of your statements. And truth of your statements is about the concepts that you deal with your statements. They're all related. Pag pinagsama-sama mo ang lahat ng kung ano-anong sistema, system mo ng language, system mo ng science, system mo ng art, system mo ng kung politics, system mo ng pag pinagsama-sama mo ang maraming system sa iyong isipan, in other words, you can have a system of systems. That's what you call your mental model. Yan. Ulitin natin ha. Ang tawag dyan, mental model. Mental model actually can come in the form of microchips. Mental model can come in the form of microchips. Yung microchip na Intel, may kanyang mental model yan. Yung microchip ng M1 na dinevelop ng Apple, may kanyang mental model yan. Yung cloud system ng Google, iba sa cloud system ng Microsoft, may kanilang mental models yan. Now, however, mental models do not only come in the form of microchips. Mental models also come in the form of neural networks in terms of your brains. Ang isang neuron, ganito usual ang itsura. Yung neurons ninyo, meron tayong tinatawag na action. Yan. Itong mahaba na ito, yan yung action ng neuron nyo. Meron tayong tinatawag na synapse. Meron tayong tinatawag na dendrites. Kung ano man, ganito ang sinasabi natin. Yung neuron ninyo ay maraming synapses. Maraming dendrites. In other words, itong dendrites at synapses na yan, they represent connections.
'yan. Ang isang neuron sa ating brain ay naglalaman ng 1,000, ulitin natin, ang isang neuron ay naglalaman ng 1,000 to 30,000 connections. 'Yan, ang dami ano. Okey, ganito, 'yan. Ulitin natin, ang isang neuron ay may 1,000 to 30,000 connections. Ang isang brain ang isang brain ay naglalaman ng ano, 80 to 100 billion neurons. 'Yan. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng 1 billion? 'Pag sinabi niyong 1 billion, meron kang 1 followed by 9 zeros. Siyam, siyam na zero. 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Yan ang 1 billion. 'Pag nagbilang kayo ng 1 billion seconds non-stop, aabutin kayo ng 32 years. Ganyang kalaki ang 1 billion. Yan. Ay, ang ating brain ay may laman na 80 to 100 billion neurons. Sa makatuwid, mas marami tayong neuron sa ating utak kaysa stars ng ating, ay ang isang neuron ay aabot ng 30,000 connections. O, naisip niyo kung gaano karaming koneksyon yung mga nasa utak ninyo. If you express a term in terms of neurons connections, if you express a sentence in terms of neuron connections, if you express an argument in terms of neuron connections, ano ibig sabihin niyan? Meron kang mental model in your brain. If you think of your brains as machines, you can think of your brains as computers, you can think of your brains as mental models. Mental model na may input, may processing of input, and may generation of output. Yan. That's what a system is. Okay. Hindi na daw tayo makapag-create ng bagong frame, kaya gawa tayo ng bago. So, yung ating brain, yan, merong mga rules. All these rules expressed in our neuron connections, dendritic trees, and synapses, yung ating rules ay matawag nating isang klase ng system na ano nangyayari? Merong input, yan,
And papaano pumapasok yung input through your senses by observation and merong output. Ano yung output? Either nagsasalita ka o natakbo ka o naglalakad ka. That's what the system is. Yan. So, anong sinasabi natin? Well, first and foremost, as humans, we see the universe yan, ha? We see the universe in terms of our mental models. And thanks to our mental models, what happens, like I said, we see the universe through our eyes, through our ears, through our senses. Ay, sorry. Hindi ko na-share yung ulitin natin ha. Bottom line is, if you think of humans have mental models in their brains, and given their mental models, they observe the universe. Yan. And that's how they reflect. Remember, that's how they reflect about the universe, no? Saan na tayo? Di na eh. Balikan natin yung ating ano ha. Ay, nagkamali. Nagkamali eh. Yan, balik tayo din eh. Ko, bagal. Yan. Natatandaan nyo, ano? Here we are. This is where we began. Dito tayo nagsimula. Ano sabi natin? Are ang nasa ating isipan. O ano man yan, ano? Yan ang ating nasa isipan. Yung nasa isipan natin, nare-reflect niyan yung ating nakikita sa paligid natin. O, diyan tayo nagsimula ng usapan eh. At sinasabi natin ngayon, ganun nga, ano? Yan ang sinasabi natin. Sa ating isipan, meron tayong rules. Yung rules na yan come in the form of system. And anong nangyayari, may input tayo, pinoprocess natin using the rules of the system na nagkakaroon tayo ng output. Halimbawa, ano yung output natin? We presume that tomorrow the sun will rise from the east and so we behave accordingly that the sun will rise from the east. Sa mga tuwid, sinasabi nga natin, are, kung ano man yung nasa isipan natin na yan ang nagagamit natin sa pagtingin sa ating paligid, sa pag-observe sa ating paligid. Kung ano nadidinig natin, nakikita natin, naaamoy natin, nalalasahan natin, nararamdaman natin, napoprocess yan sa ating isipan given the rules that we have. And saan ang galing yung rules na yan? Your rules come in the form of your sentences that are connected to one another using your arguments. But you cannot have an argument without sentences being connected, and you cannot have sentences being connected without terms. But how do you have terms? From your experience. Ano eksperyensya mo sa tabing dagat ay nakakita ka ng bulalo, nakakita ka ng lumba-lumba. Ay yung taga-bundok, wala siyang alam na bulalo, wala siyang alam na lumba-lumba, hindi nakakakita yan ng gayaan. Yung tabing ilog, may nakikita siya na ano, na tinikan, may nakikita siya na ano, na ulang.
may nakikita siya na ano, kung ano-ano pa na hindi naman nakikita nung mga nasa bayan o mga bata na ang laging kaulayaw ay computer. Hindi lahat tayo pare-pareho ng nasa isipang terminolohiya. Sabi ko nga kanina, may nakakapasa ng UP, may hindi nakakapasa. May naabot ng college, may hindi naabot ng college. Marami kayong kaklase, anong ginagawa ngayon? Nagta-tricycle, hindi nagka-college. Bakit? Ay kahit gusto kahit na may kwarta hindi kaya Yung mga pinag-uusapan natin hindi masasagap. Ngayon, balik tayo doon sa ating tinatanong din Ano nga ang tinatanong natin? Two individuals with different unique experiences can have the same conceptual framework. Paano kayo magkakaroon ng parehong conceptual framework kung kayo ay magkaiba ng terminolohiya sa isipan? Ano pa ang tanong natin? Three words, each indicating barriers that prevent societies from having some common conceptual framework. Ay wala kayong masyadong pagkakasundo except resources, values, tama. No, and sabi nyo nga, complexity involved, ay talagang complex ang mundo natin. Dahil sobrang complex ang mundo natin, ay magkakaiba nga tayo ng eksperyensya na nakikita sa mundo. The purpose of science is to discover the truth about nature. Sigurado kayo dyan. Ang rules ng science ang tawag theories. They are not called truth. You know why? Kasi ang science, habang natagal ang science, maraming nadidiskubre. Pag maraming nadidiskubre, maraming tools ng science ang naimbento. Naimbento ang computer, naimbento ang laptop, naimbento ang microchip, naimbento yung dynamo na nagpo-produce ng kuryente, naimbento yung ilaw. Pag walang ilaw, wala kang monitor. Pag walang kuryente, wala kang ilaw. Pag wala kang microchip, wala kang computer. Pero kahit may computer ka at may microchip pa, wala kang logical system, wala ka ring computer. So, habang natagal, maraming nadidiskubre, maraming tools na nagagawa. And given the new tools, marami tayong bagong data na nakikita. At pag may bagong data na nakikita, yung dating pinaniniwalaan natin, nag-iiba ang tingin natin. Noong una, ang tingin natin sa mundo ay lapad. Ngayon, bilog. Noong una, ang tingin natin sa mundo ay mundo lang natin ang meron. At ilaw lang yung mga nandyan sa nakikita natin sa langit. Turns out, kakarampot lang pala tayo nung nakikita natin sa langit. The very word galaxy, nito lang last century natin na-invento Bakit? Nito lang last century natin nakita kung ano yung beyond our solar system So, yung mga dating pinaniniwalaan ng science, dahil sa mga bagong naiimbentong tools, dahil sa bagong naiimbentong conceptual framework, dahil sa bagong naiimbentong theoretical framework, nagbabago. So, ang rules ng science, halimbawa, parallel lines do not intersect. Biglang nabago, parallel lines can intersect. Hindi nyo pwedeng tawagin truth. Bakit? Pag tinawag nyo yung truth, hindi pwedeng baguhin. But theories of science are expected to be revised or rejected. Remember, nagbabago Dahil pag nagbabago, kailangan mag-adapt. Kailangan mo baguhin. Pag nag-adapt, it can either be a rule in science, can either be revised or rejected in favor of better rules. Yung rules ng Einsteinian physics, tinapalitan na natin ng quantum physics. Maybe quantum physics, papalitan natin later. Tawagin natin de Broglie physics. So, totoo ba na ang science is the search for truth? Malabo. Bakit? Because the rules of science are theories. Theories that are expected to be revised or rejected. Truth is never revised or rejected.
So when you want to look for the truth, go to church. You want to look for a scientific theories, go to your classes. Mag-aral kayo sa university or sa college yan. You talk about scientific theories. Truth, you get it from the church, not in universities or colleges. Yan. So, itong mga ganitong usapan natin, yun ang mga usapan ng systems analysis. But sa ngayon, let me just encourage you to read yung mga sinasabi kong basahin ninyo doon sa aking blog na may kinalaman sa mental models, may kinalaman sa coherence. Yan. Naku, kinulong tayo ng oras. Bago tayo matapos, let me call your attention to coherence. Sabi nga natin, when you have a system, whether it is a system of concepts or a system of theories, they are all connected to one another under some harmony or coherence. Now, notice that your conceptual framework and your theoretical framework involve sentences. Now, your sentences can either be true or false. Yan. Ito yung sinasabi natin. May mga sentences nakakalito. Halimbawa, excuse me. I am a liar. So, sinungaling ako. Kung ako'y sinungaling, lahat ng sinasabi ko ay kasinungalingan. Kung ang sinasabi ko ay kasinungalingan, sa makatuwid, ang sinasabi ko ay false. Kung ang sinasabi ko ay false, ay anong sinabi ko kanina? Ako'y sinungaling. Sa makatuwid, kung ako'y sinungaling is false, hindi ako sinungaling. Kung hindi ako sinungaling, ay di nagsinungaling ako. Bakit? Ay sapagkat sabi ko yung sinungaling ako eh. Ulitin natin ha. Say this in English. I'm a liar. If I am a liar, whatever I say is false. Now, what have I just said? I'm a liar. So if I'm a liar, then it is false that I'm a liar. If it is false that I'm a liar, then I am not a liar. But if I am not a liar, I've just lied. Because I said I'm a liar. So, nasa na ako? Nakakalito. Yang gayaan, ang tawag natin, ay contradiction. Yan. What is a contradiction? A contradiction is a sentence that appears to be true and false at the same time in the same breath. Yan. Ngayon, sisimplify ko na lang kasi wala nga kayong background sa logic eh. Gano'n rin ang sinasabi natin. When you have a contradiction, like halimbawa, what's our contradiction? Si Yao Ming, kilala niyo ba si Yao Ming? Si Yao Ming, 7-footer yan eh. Si Yao Ming ay pandak. Ngayon, yan? Isang contradiction. That is clearly a contradiction. And what do you notice? Ang sinasabi ko ganun eh. Ay putang ina kung si Yao Ming ay pandak, ay kung si Yao Ming ay pandak, ay ako na ang pinakang gwapo sa balat ng lupa. Yan.
Ang gusto nating sabihin as a rule, from some contradiction, you can imply anything. From some contradiction, you can imply anything. Anong halimbawa nating contradiction nga? Si Yao Ming ay pandak. Ay kung si Yao Ming ay pandak, ako na ang pinakagwapo sa balat ng lupa. So, pag may titingnan kayo na sistema, ang laging hahanapin, nasaan ang contradiction sa sistema na yan? Whether sistema ng iyong isipan, sa makatuwid na iyong mental model, or sistema ng iyong negosyo. Involving therefore sistema ng iyong environment. And that is what systems analysis is all about, and that is what control over your future is all about. Remember, ang hanap natin ay future. We want to be able to predict the future. And what's the basis for your prediction of your future? The connections of all your thoughts to one another. Such that you know whenever the sun rises from the east. But if your connections are full of contradictions, if your connections are full of contradictions, nandos ang dami-dami mong contradiction, sa makatuwid, bagsak ang iyong coherence, sa makatuwid, bagsak ang iyong coherence, what you say of the future will be questionable. Because out of many things that contradict your thoughts, some thought with one another, you can just derive foolishness. You can derive anything. And so, yan ang ating gagawin. Management involves control. But control involves systems analysis. And systems analysis involves identification of contradictions. Involves identification of contradictions, which we shall call pain points. Yan. Tatawagin nating pain points yung mga contradiction natin. At yung mga pain points na yan ang magiging indicator kung paano natin mamamanage ang ating environmental systems. Environmental management systems. Yan. Pasensya na po. Naubos ng oras Isang minuto na lang. Maligayang araw po. Magandang gabi. Itutuloy natin ang diskusyon na ito. Sa mga katuwid, after today, yung susunod nating diskusyon, although asynchronous, ay will be all about management. By this time, dapat tapos na tayo sa pag-aaral natin ng systems. Yung susunod na usapan natin, ay pag-uusapan na natin ay nature of management. At later, pag-uusapan natin, pagkabisado na natin ibig sabihin ng management, pag-uusapan naman natin environmental management systems. Yan. Okay. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana may natutunan kayo kahit paano. Pasensya na nagkaletse-letse yung aking pagtuturo sa inyo at sa dami na iniisip. Pero maayos natin yan.
Maligayang araw po. Ingat lagi.